kalantuag, welcome na naman po dito sa aking munting channel. So, Rolece Pascua po ang inyong kalantuag. So, sa araw po na ito ay gagawa po tayo at magluluto ng masarap na adobong pata. So, ito po ang mga sangkap na gagamitin natin. Kalantuag, naluto na po natin ang ating masarap na adobong pata. So kung nagustuhan nyo po ang aking video for today, wag po kalimutang mag-subscribe, like, comment, share at pindot na rin po ng pulang buton para muli po tayo magkikita sa susunod na video aking i-upload. Magandang tanghalian mga kalantuag. God bless po.